Hi guys, it's me MJ and welcome to MJ Vlogs. Ayun guys, disclaimer lang, hindi po ako expert pagdating sa pagda-diet or kung ano man pong tawag doon, basta yun. Paano nga ba ako nagsimula mag-diet or bakit ko nga ba naisipang mag-diet? So, ayun nga guys, nakita ko kasi na syempre, summer, syempre gusto ko mag-suot ng mga two-piece, gano'n. Ano, magto-two-piece yung lola mo, parang gano'n. Syempre dati kasi nagagawa ko yun. Tsaka gusto ko rin na patunayan dun sa mga tao na nagsabi sa akin na, uy, ang ganda mo sana kaso, ang taba mo. Ano yun, yung feeling gano'n. Uy, yung kahit ang pinaka nakakainis pa yung hindi mo naman kakilala pero sasabihan ka na, uy, ang taba mo naman, gano'n. Uy, baboy, gano'n. Siguro lagi ka nakatambay sa kusina. Sa isip-isip ko na lang siguro. Siguro sabi ko, siguro naiingit lang sa akin to. Kasi ako kasi marami akong nakakain, gano'n. Yung ganyan. Parang ako kasi in denial pa yung lola mo, syempre, diba? Syempre, love yourself, syempre, diba? Ganun. So, 2015, nag-start talaga nung since nung nagkakilala kami nung asawa. Hindi ko naman siya sinisisi, pero alam nyo naman sa mga may asawa dyan, nakaka-relate sa akin na sarap kumain, lalo na pag lagi kang may kasama. So, lalagyan ko na lang dito yung previous ko na picture na payat pa talaga ako, na hindi pa ako ganito. Tapos, lalagay ko rin dito yung picture ko na talagang sobrang tumaba ako. Ang feeling ko, sobrang tumaba ako is last year, nag-start siya ng mga bare months. Siyempre, bare months. Yan, alam mo na, kain dito, kain doon. Party, party doon. Christmas party, ganun. So, ayun. So, ganun guys. Tsaka, mahilig kami nung asawa ko na kain ka ng fast food. Siyempre, kasi pagod ka na, kakain ka ng fast food. I-realize ko na masama pala yun. Dapat, maintain ko lang yung weight ko noon. Dapat, maintain ko lang yung kain ko noon. Kasi nga, sabi nga daw, lahat ng sobra ay masama. So, eto na nga, nagbakasyon kami sa Batangas with our friends. And then, kilala ko yung girlfriend nung friend ko na yun nga, na-share niya sa akin na dati daw ganito siya, ganyan, mataba rin daw siya, chubby, ganun. So, sabi niya, enroll ka kung gusto mo, ganyan, ganyan. So, eto na nga guys, nag-start ako ng using Herbalife. So, ilalagay ko na lang dito sa video kung ano yung mga product ng Herbalife na na-try ko. So, starting weight ko is 218 pounds or 99 kilos. Sobrang dikit ko talaga yun, guys. Parang ako naisip na grabe pala talaga. Parang ang laki pala talaga ng ano ko, tinaba ako. So, eto na nga. Di, nagtimbang-timbang kami. So, yan. So, lumabas dun is yung body ko is pang 40 years old na ako. Nakakasad guys kasi 26 years old pa lang ako. So, ilang edad na yung body ko is 40 years old. So, 14 years old ang tinanda ng katawan ko. Parang ganun. Parang nakakalungkot. So, yun talagang pinush ko siya. Talagang, ang product kasi nila is shake. May mili ka, marami silang flavor, may choco, vanilla. Choco, vanilla lang yung na-try ko. Yun, magaganan ka ng every morning. Every morning, and then may snack ka rin na ganun. And then, meron na din ako na aloe tea. Pagkasama mo siya, pwede siyang twice a day. So, ayun guys. Ang pwede kong lang kainin nung nag-Herbalife ako is no beef and no pork. Yun. Pwede lang ako ng chicken and fish. Tsaka iwas din ako sa oily foods and sweets. Yun. Tapos, ang calorie intake ko is 1,300 calories. So, umepekto naman siya sa akin. Dahil nag-loss naman ako ng 11 pounds. So, ilalagay ko na lang dito ulit yung picture ko. Nag-loss ako ng 11 pounds. Hindi ko na natandaan ko anong date na nag-stop ako. Yes, guys, nag-stop ako kasi alam nyo naman, hindi naman
alam niyo naman na hindi naman bihira na mag-Herbalife. Kasi hindi naman sa pag-aano ko sa mga nag-Herbalife, pero marami kasi akong obligasyon sa buhay. Alam niyo yun guys, marami akong mga bayari. So nag-stop ako. So ito na nga guys. So nag-stop ako, sabi ko, anong gagawin ko na para naman hindi masayang yung in-invest ko doon. Kasi 1 month din ako nag-Herbalife. Almost 1 month din. Kasi sumali ako sa 30 days nila. Nag-enroll ako doon. Yun. So, nag-lose nga ako ng 11 pounds. So, sabi ko, anong naisip ko na ano kayang alternative ko na kahit hindi ako mag-intake ng Herbalife is ma-maintain ko malang. Kasi nasimulan ko na yun, diba? Sayang naman. So, naisip ko, naghanap-hanap ako, nag-research ako, ganyan. Pero parang ayoko pa rin. So, ang ginagawa ko, nagle-less race na lang ako, ganun. Tapos, one time, may nakachat ako na friend ko siya, sa FB ko lang siya friend, na share niya sa akin na ito nga na diet na to. Kasi nakita ko siya pregnant siya. So, isa yun kasi sa dahilan ko kung bakit ako nagpapapayat. Gusto ko mabuntis. Siyempre, gusto ko rin kung hindi pa ako mabuntis is may experience ko naman yung mga damit na hindi ko na nasusot dati. And then, gusto ko rin na maging healthy. Gusto ko na, healthy in a good way. Nag-usap kami na, wow, sabi ko, saan ako rin mabuntis. Ganon. Kasi gusto ko na rin talaga magkaroon ng anak. Sabi niya, i-try mo to sis. Ito, nag-diet. Nag-diet ako sis. Tapos, nung nag-lose ako ng weight, ayun, nabuntis ako. Gulat nga rin ako kasi unexpected. So, ito na nga yun. Yung low carb intermittent fasting. So, ano nga ba yung low carb? Pag sinabi natin low carb, diba? Yung no rice, no pasta, no bread, no sweets, tsaka no mga artificial na alam. Alam nyo naman yun. Maganda dito is unli ka kung ano yung mga gusto mong pork. Ganon. Pork, beef, fish, chicken. Ganon. Tapos pagka naman magko-coffee kayo is black coffee lang. As in, hindi pwede yung 3-in-1. Kailangan nyo ay black coffee. As in, black lang. Walang lasa. No sugar, no cream. Yun guys, sobrang effective. Alam nyo ba guys, nung nagtimbang ako, ang tagal kong hindi nagtimbang kasi parang nakaka-presyo magtimbang. Naramdaman nyo yun guys. Parang ang sakit pag, ay, tumaba ako. Oh my God, ay. Yun, parang ang sakit, diba guys? Parang ganun. So, nung nagtimbang ako, kasi nag-check ako guys. So, ayan na nga. 88 kilos. Versus 99 kilos. Parang, wow, sobrang ang sarap sa feeling, guys. So, ayan na nga, guys. So, pagkatapos ko mag-Herbalife, so, nag-low carb ako, parang madali na lang siya sa akin, guys. Kasi, dun sa Herbalife, iniwasan ko na rin yung sobrang pagkain. Alam niyo yun, guys. Ang mahalaga kasi sa pag-diet, guys, is self-discipline. Kailangan nito lang ng disiplina, guys. Alam nyo, ganito lang iniisip ko eh. Bakit ba ako tumama? Kasi kasalanan ko rin, diba? And then, nakain ko rin naman lahat ng gusto kong kainin eh, dati, diba? So, bakit hindi ko ngayon gawin sa sarili ko na maging healthy ako at bumawi ako sa sarili ko? Alam nyo ba, guys, kung ano yung pakiramdam ko nung nag-diet ako nito, sobrang gumaan yung pakiramdam ko. Parang nagbigyan ako ng more energy, ganun. So, sa tingin ko, guys, ito yung mas effective sa akin na pagda-diet, yung no-carb. Ang no-carb. Pero, feeling ko, mas effective siya sa akin kung ihahaluan ko din siya ng Herbalife. Promise, guys, maganda talaga yung Herbalife. Hindi sa pag-i-endorse sa disclaimer lang, wala po ako yung i-endorse. Pero maganda po talaga ang Herbalife.
sa katawan, lalo na alam nyo kung na may nutrient na pumapasok sa katawan nyo. Babalik ako dyan sa herbalife na yan. Once na nagkaroon talaga ako ng chance na lumaki yung income ko. Ayun guys, so bibigyan ko kayo ng sample ng kinakain ko. So, ang ginagawa ko every morning is mag-black coffee ako. Or kung hindi ako mag-black coffee, ang ginagawa ko is warm water, nalagay ako ng calamansi, depende sa kung gaano kalaki yung calamansi, mga 5 pieces, and then naglalagay ako ng turmeric, yun, naglalagay ako ng ganun, ginagawa ko yun everyday, kung ayoko ng black coffee. And then, ang kakainin ko is, may meal ako, vegetable or fish, ganun. Tapos sa lunch ko naman, bibili naman ako ng chicken or kung anong available na meat, ganun. Tapos may snack ako na apple or banana, ganun. Kung ano yung gusto ko. Tapos sa dinner ko naman is mag-fish ulit ako or chicken. Madalas talaga chicken or fish ako eh. Kasi isa yun sa natutunan ko sa Herbalife na huwag masyadong kumain ng pork and beef kasi matagal siyang natutunaw sa tiyan. Ano yun, nai-stock siya ng ilang araw bago niya siya ilabas sa katawan niyo. So, mas the best talaga na chicken and fish tsaka vegetable. So, na-share ko na sa inyo kung yung kinakain ko everyday. Mas maganda, guys, kung gusto nyo na mas mabilis is yung chicken nyo is steam lang tsaka yung fish steam lang din. Mas maganda yung ganun. Tsaka guys pala, sa low carb, maganda rin yung everyday nag-eat kayo. Parang kasi nakakabusog na rin siya, ganun. Tsaka iwasan nyo rin guys yung sobrang mamantika kasi alam nyo naman pag mamantika, talagang mabilis makataba. So ayun guys. So,
i-like at subscribe at i-share nyo na rin guys para maraming ma-inspired itong video ko na to guys. Promise, may part ko pa to, part 3, hanggang sa pumayat na talaga ako guys, hanggang sa ma-achieve ko na yung weight na gusto ko guys. So ayun guys, thank you for watching guys, bye!